What's up? Today, gagawin natin itong look na to, which I do all the time. Gustong-gusto ko siya, nakakabata, nakaka-fresh tingnan. This is a monotone type of makeup. Ibig sabihin, isang color cream tint lang yung gamit ko para sa lahat. My lips, my cheeks, and my eyes. Yun ang gagawin natin look today. And then, let's get started. Lahat ng gagamitin kong products, ilalagay ko sa baba or makikita nyo on this side. Yeah, close-up ko ng konti para makita nyo. Gagamitin ko na lang yung nandito sa kamay ko kasi usually gano'n naman ako mag-apply. Mag-start tayo sa aking leads. All over the leads. Yan. Mukha siyang dark. Tapos, kailangan nyo rin ng sponge dito para mag-even out siya. Tapos, kuha tayo ulit. Tapos, saka nyo siya i-blend pataas. Kaya gustong-gusto ko nag-work sa cream. Kasi parang powder din siya, workable siya. Especially itong mga paborito kong dalawang to. Blendable kasi siya. Tapos, biniblend ko lang siya palabas ng aking leads. Pero okay na yan, ganyan. So, yan na yan. Hindi pa tapos dyan kasi gusto ko i-intensify ng very light yung sides ng eyes ko. So, gagamit ako ng a little touch of brown. Yung ginamit ko sa aking bronzing. Konti lang. Para lang mas ma-define yung color niya. A touch of brown sa sides will do. I'm gonna use this also sa aking cheeks. Sige, maglalagay ako sa kamay. Ayan. Kasi ito a little goes a long way lang po. So, maglalagay ako sa kamay. And then, I'm gonna work with my fingers again. Blending it. Diba? A little goes a long way nga. If hindi ka sasabi lang. Kasi nga, a little goes a long way. Bali, i-blend natin yan ang ayos. Hanggang pang kabila na siya. Yung lagay kong yun, hanggang kabila na. Para ako na sunburn. Don't worry. Magagawa natin ang paraan yan. Ang Innisfree to, currently paborito ko talaga to. Ito, especially itong color na to. As in, bet na bet ko talaga. Ang ganda-ganda kasi niya. Though dark color siya, pero nakaka-fresh. May touch of orange siya, na maroonish. Ang ganda ng color. Now, work naman tayo sa lips ko. Same din, procedure. Actually, hindi ko nilalagay sa kamay ko pag sa lips. Direct ako dun sa applicator niya. Pero since meron pa dito, kasi nadamihan pa. I'm gonna use this on my lips now. Kasi ayoko magsayang ng produkto. I look crazy as of the moment, pero later on, when it all came together, nilagyan niya ng ibang detailing ang face nyo. Ang ganda ng itsura dito, promise. Paborito ko itong ginagawa ngayon. Now, hindi pa tapos yung nasa lips ko. Maglalagay ako ng a little darker. Eto, tint to. Water tint siya. Maglalagay ako sa inner para meron tayong gradient effect. Lalagay ko sa inner ko. Yan. Sabi ko nga sa inyo kanina, hindi pa tapos yan. I look crazy, but this will all, you know, eto na. Naayusin natin siya. I'm gonna get my loose powder right here from Nichido. Tapos, lalagyan ko lang. Para mag-mellow down siya. See? Wow. Nag-mellow down. Nag-mellow down na siya. Patungan nyo lang ng flower ng powder. So, I'm gonna use this, ang paborito ko to, Color Collection na retractable na eyeliner na waterproof, na brown. Dalawa lang ang color nito, isang brown at saka isang black.
So, ilalagay ko lang to sa aking, kahit magulo, sa aking, mata. Kasi gusto ko nga light lang. Pag ginamit ko kasi, ginamitan ko kasi ito ng heavy eyeliner. Hindi na siya soft. Pero pwede rin naman gawin yun. Kaya lang ito, mas prefer ko lang. So, kukuha ako ng eyebrow brush right here. I-blend ko lang ito. Para wala din siyang harsh. Gusto ko lang yung brown kasi very soft lang siya. Hindi siya yung talagang intense. May black eyeliner ka, ganun. This one is very, very soft type ng makeup ang bet na bet ko. Yan, nakita niyo yung difference ng kanina. Mukha kong cray-cray kanina. Yung kukuha ko ng eyeliner at ilalagay ko sa aking lash line. Bet na bet ko rin yung maglagay ng ganun kasi nga nawawala yung white line na nakikita mo in between the eyes and the eyeliner. Usually kasi may natitirang blank space doon. Ayaw na ayaw ko yung ganung itsura. So naglalagay talaga ako. Yung eyeliner sa akin, ganun na. Pero nag-eyeliner pa rin ako. Pero normally, ang ganito na siya sa akin. Ayan na nga, no? Ayan yung itsura ng aking mata. Now, hindi pa tapos dyan. Siyempre, magka-curler and mascara ako, which I'll do offline. This is Maybelline Hyper Curls. Hindi pa tapos dyan. Siyempre, mag-highlight tayo. Gagamitin ko tong bench na highlighter. Ito yung kanyang itsura. Warm up po ulit. I-warm up ko muna sa aking kamay. Tsaka ako dadalhin sa aking mata. Kasi, para medyo mainit-init. Kasi nga, may glow na talaga yung aking skin galing dun sa kaninang moisturizer, sa mga ginagamit ko. Pero very, very light na lang. Ayoko siya irekta sa skin ko kasi mas sobrahan sa tip ng aking nose, of course. Inner third duct. Dito, galagay din ako ng night. Yan, diba? O, ano ba? Kasi naman na, ano ba kita? And then, syempre, hindi matatapos na wala akong spray pag nag-makeup. Ngayon, first time ko siyang gagamitin, the Lux Organics Rose Water Glow Mist. Glow pa more. Kahit glowy na yung skin ko, maglalagay ako ng highlighter, moisturizer, glowing mist. Kasi ganun nga yun. You know, it is what it is. Sayang, ang bango nito ah. May rosas. Sa ating monotone makeup, sana na-enjoy yung panunood nito as much as alam niyo yun, ginagawa ko to. Kasi normal, yung mga pinapakita ko sa inyo, mga looks and all that, lahat yun, bet na bet kong gawin. Especially now, eto, bet na bet ko siyang ginagawa. Kasi nga, alam niyo yung edad ko, masarap magmukhang bata. Nakakabata siya talaga tingnan, as you can see right here. So, bet na bet ko talaga siya. Sana nakatulong ako sa inyo sa pagpapaganda nyo. And I hope to see you again on my next video. And do not forget to be happy all the time and have a great day. I'll see you guys soon. Bye!
What's up? If you want to, ano ba? If you want to watch my latest video, what's up? If you want to watch my latest video, ito yan guys. Click nyo lang yan. At kung di ka pa nagsusubscribe sa channel ko, why not? I-click mo yung pagmumukha ko dyan. All of my social medias will be down here, so go ahead and check me out there. And I would like to say hi to Den_Uytor. Hello, Den. Thank you for watching. I love you. And I'll see you guys.